Hello and welcome sa program structure track ng pangkaraniwan developer. For this lesson, we're just going to go through dun sa anim na sample programs natin dito sa ating program structure track. Sabi nga natin, tadaanan natin muna sila. Then, pagdating natin dun sa ating mismong discussion dun sa program structure, we're just going to look kung ano yung mga parts ng mga programs na yun na nagre-refer dun sa lessons na yun. Para yung dating nun, baliktad. Instead na nag-uumpisa ka dun sa pinag-aaralan mo yung parts, nag-uumpisa ka sa nakita mo na yung lahat ng parts na nagkasama-sama, then babaklasin na lang natin at aalamin natin kung ano yung ginagawa ng mga parts na yun. Anyway, so yung first program natin is yung na-discuss natin dun sa intro to computer science na hindi natin inexplain explain kung ano yung laman, which is yung square root. So, yung square root, yan yung binigyan na example for the function, yung black box natin. Then, ang gagamitin natin para isolve yung square root is yung tinatawag natin na Babylonian method. Ito yung isa sa pinaka-simpleng approach para mag-solve na square root. Kung kumpara mo siya dun sa square root na tinuro sa inyo no high school, ito mas madaling gawin, sa na gamit mo computer. So yung next na sample program natin is meron tayong problem kailangan natin mag-simplify ng fraction. So for example 45 over 120 kung i-simplify mo yan that's simply 3 over 8. Para ma-simplify natin siya, una kailangan muna hanapin yung greatest common divisor niya. And kung nakuha na natin yung greatest common divisor which is 15 di-divide na lang natin numerator denominator na yan with 15. Then, makukuha na natin yung 3 over 8. So, yung main part ng sample program na yan is paano tayo nag ng greatest common divisor. So, again, we're going to use a very simple approach na mukhang ang magic yung dating niya. And, na lang na hindi-discuss yan. Anyway, yung third lesson natin is about trajectory. So, given an input angle, given an input na bilis nung item na ibabato natin, ito drawing natin or itatrack natin kung ano yung path na dadaanan niya. So, this problem, eh syempre, may kita natin ito sa mga games, na kung maari Angry Birds. So, yan, didiscuss natin yung pinaka-basic concept na ginagamit sa Angry Birds, paano nagbabato ng ibon papunta dun sa mga... Baboy. Okay, trajectory, that's going to be a bit of math but again, hindi siya ganoon complicated. It's not that complicated if you look at it, pag nakita nyo na yung program. And yung fourth program natin is yung isang problem which is maghanap tayo ng items sa list. Kunwari, meron kang classroom bago, yun, roll call, maghanap ka akong uh, yung tao na yun is within a list. So, para hindi tayo may problema, hindi muna tayo gagamit ng strings, gamit muna tayo ng numbers. So, finding an item in the list, kung aray, meron kang array, hahanapin mo kung nag -e exist yung isang item rito. So, for example, di sa array, hanapin mo kung nag -e exist ba si 36. So, wala si 36, re-return yung boolean value na false. Kung pinahanap mo siya ng, say, 55, hahanap niya sa list is 55. So, ang slight difference lang rito sa example na to, bibigay tayo ng iba't ibang version ng problem at iba't ibang version ng solution. Kasi yung first scenario, which is hindi ordered yung list, may isang way para isolve yan. But, dun sa ating second scenario, kung naka-order yung array natin, may isang much better solution para tayo naghahanap kung nandun yung item sa list. Sabihin natin, mas mabilis siyang magsolve mas efficient siyang mag-solve. Anyway, doon na lang natin yung di-discuss. So, yung fifth na program natin is a pathfinding program. So, bigay rito, isang maze. Papakita na isang program, paano tayo nakakasolve ng na maze. And similarly, yung program na yun, pwede natin yun gamitin not just in a maze, but na rin dun sa mga games. Kunwari, may games ba may map may pinagalaw kayo na unit na from one end edge ng map papunta sa kabilang edge ng map baka may mga pader may mga sabihin natin may mga ilog or whatever Itong path finding na program na to can be used for that ano tayo naghahanap ng path from one point to another point in a map mga so yeah, path finding medyo medyo complicated siya pero I think it's possible. Kaya naman siya ipag in within 15 minutes yung overall discussion paano siya ginagawa. And yung last natin na sample program is yung mapping problem. Kunwari meron tayong isang list ng items, meron array, gusto natin i-apply isang transformation. So in this case, gusto natin i-square lahat ng items dun sa loob ng list natin. So, kung call natin yung function na map, And makukuha natin yung ating bagong list na nakamap na yung mga naka-transform na lahat ng mga items sa loob ng list na yan. So mukhang simple siya pero ang gagawin natin rito is gagawin natin yung function natin na map na applicable siya not only to numbers pati na rin sa ibang mga data types. Kunwari, yun, may list tayo ng records. Yung records natin, hindi ko na in-explain rito pero ito, first name, last name to. We have an array of records babatuhin natin siya dun sa map. Pinagawa natin dun sa map function is return the full name. So, ang plano natin, pag binato natin siya dun sa map na function, ang output niya is a list of strings. So, from a list of records, magiging list of strings. Na, ang laman niya is yung mga full name nung tao na yun. dun sa ating original list of person records. So, yun, Mapping. That's a common task na ginagawa natin sa programming. So, ang difference lang na makikita niyo sa program na to is applicable siya sa lahat ng klase ng data. And it's fully customizable. And ang difference rin nito is you probably won't see this in a normal training course in the Philippines. So, yan. Kaya nga singin ko tong mapping na to kasi masaya siya. You should be aware of this. So, umpisa pa lang para at least meron kayong lamang sa mga ibang tao na nag-aaral ng traditional na training courses. Anyway, so yun. Nakikita nyo naman, may links na lumabas dun sa mga program. So, yun na yung pupuntahan nyo. Kung hindi, puntahan lang kayo sa baba. Scroll down lang kayo, makikita nyo mga links kung dun sa mga iba't ibang sample programs natin.